or sa Tagalog pancit bihon. So, lagay na natin yung spices. Diba? Sibuyas. Nalagyan ko siya ng konting asin. May technique dyan guys eh. Para lalabas yung lasa ng sibuyas. Garlic. Medyo translucent na yung onions natin. Ilagay na natin yung ng pork. Ayan. Lagyan natin madaming ground pepper para masarap. So, para maging malasa yung pork natin, lagyan natin ng pork cubes. So, dapat ilagay na to siya pag iluluto mo na yung karne para maging malasa talaga yung karne mo. Halo-halo lang guys. So, malaking So, ayan. Lutuin na natin yung pork. Mix lang natin. Medyo malaki yung kawali na ginamit ko kasi tatlong ano to eh, bihon. Pala yung bihon na ginamit ko. Ayan, tatlong ganyan. So, wait lang natin maluto yung pork. So, para maging malasa siya, lagyan ko siya ng konting patis. Ayan. Parang tayong nagluluto sa birthday guys. Ayan. So, yun lang natin maluto yung pork natin. Takpan. Ayan na. Ayan na guys. Nilagyan ko siya ng ito, spring onion and then yung bell pepper. Yan lang yung available na bell pepper eh. Green color. By the way guys, nilagay ko na pala yung bihon at yung pork. And also nilagyan ko pala ng soy sauce yung pork for added flavor and then seasoning. Sauce ng bihon. Ayan. So, okay na yan. Simpla. Ilalagay ko na yung kasi ayokong ma-overcook yung cabbage ko and then yung Chinese petchay ko guys. Eto, nilagyan ko siya nito para medyo may gulay-gulay. Ayan. Ilagay ko lang siya. Ayan. Ilagay ko na siya kasi luto na yung bihon. Kasi para hindi ma-overcook yung cabbage. And then yung Chinese petchay or Baguio petchay. Ganyan lang ako gumawa ng bihon guys. And then more pepper. Yeah, I want more pepper. Sorry guys, mahilig ako sa ano, pepper. Pero medyo manghang siya. So more pepper for me. Oh my guys. So, takpan lang natin guys hanggang medyo maluto na yung Chinese patchy natin at saka yung cabbage. So, ito na guys yung Pancit bihon or bihon. Ayan. Special bihon. Looks really good. Daming brown pepper. Perfect for birthdays.